Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Isang mapagpalang gabi po mga minamahal na kapatid. Kay balong namin tinatanggap sa ating programa ngayong araw ng Martes, ang Tagalog broadcast. At kami nagpapasalamat sa ating Panginoon na kasama namin kayong muli. At salamat sa tulong at habag ng ating Panginoon upang may pagpatuloy natin ang gawain ito sa tulong po ng panalangin ng mga banal at sa mga sumusuporta po sa likod ng ating online broadcast. Amen. Ako po si Brother Arvin Logan mula sa Signal Congregation at kasama ko po ang ating co-anchor, Brad. Amen. Magandang gabi po sa ating lahat. Ako po si Brother Eric from Saraya Congregation. So salamat po sa Diyos. Araw na naman ng Martes, makapakinig naman tayo ng salita ng ating Panginoon. Kaya tunay na isang kagalakan sa bawat sa atin na tayo laging makapag-aral at makapakinig ng salita ng ating Panginoon. Kaya purihin ang Diyos sa gabi ito. Salamat kapatid. At sa atin pong pasimula, tayo magkaroon ng ating pangbungad na panalangin. Hiling ko si Brother Eric. Tapunan tayo sa panalangin. Ay pwede dumalangin? Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat at Ama, sa gabi ito lubos ang aming pagkukulit kapasalamat sa iyong kabutihan sa aming buhay. Salamat po Ama na sa araw na to ay sa gabi nito ay nakakaroon kami ng broadcast. Dalangin po namin Ama, tulungan niyo po kami. Naway kayo po siyang tumulong sa bawat isa na magkaroon nawa ng malinaw na internet connection. At naway yung mga salita ay mahayag ay maging pagpapala sa lahat ng aming mga tagapakinig at lalangkit Panginoon sa mga hindi nakakilala sa iyo, maging daan ito nawa ng kanilang kaligtasan. Kaya nagpapasalamat po kami Ama, tagumpay po ng gawain ay lubos po namin hinihiling at ay pinapasalamat sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Amen. Salamat sa ating Panginoon, mga kapatid. Tayo po ay babati ng ilan sa ating mga live viewers, online viewers sa gabi nito. Hinihiling ko ang ating operator na i-display, si Sister Eunice Melomedia. Magpagpalang gabi sa lahat. Amen. At si Brother Larry Buyat. Yan, salamat sa Panginoon. Isa pa, si Brother Boy at Miguel. Magandang gabi po sa lahat, mga kapatid at mga kaibigan. Amen. Sister Irene de los Santos Maranyon, pagpalang gabi po sa ating lahat. Yan, salamat sa Panginoon. At isa pa, si Brother Ernie Legaspi. Amen. Pagpatuloy mo, Brother Eric, ang pagbati. Amen. So yan, so madami na po tayo magkasama sa online. At patuloy natin babatiin natin mga kapatid na kasama natin sa gabing ito. Si Brother Japet Kahandok, na kasama natin sa gabing ito. Ganon din po ang ating kapatid na si Sister Ana Luisa. Sabi niya, nanonood mula ni Paco Congregation, Panikitarlak, purihin ang Panginoon. Amen. Salamat po sa Diyos. So ganon din po, kasama din po natin si Brother Well Amistad. Yan, sabi niya sa mapagpalang gabi, mga kaibigan at kapatid.
purihin ang Panginoon. Amen. So ganoon din po, kasama din po natin ang ating kapatid mula sa Bulacan, Sister Felicitas Pantino. Sabi niya, isang mapagpalang gabi po sa lahat. At yung huli, kasama din po natin si Brother Ronald Gamit Manansala, yan, from Herona, Tarlac. Yan, purihin po ang ating Panginoon. So, Brother Alvin? Salamat sa Panginoon sa inyo pong patuloy na pagtangkilik sa ating programa at patuloy namin kayong ini-encourage na mag-invite ng inyong mga kakilala sa panonood sa ating online broadcast at ganoon din sa pag-like at pag-share ng ating pong mga contents sa Facebook Live at ganoon din sa YouTube. At kung di pa po nakasubscribe kayo at maging yung inyong mga mahal sa buhay o ating mga mahal sa buhay, pwede po natin silang anyayahan na maki-join sa ating pong online broadcast upang lalo pang may palaganap ang gawain ng ating Panginoon sa pamamagitan ng online. Ayan. At si Brother Eric. Amen. So yan. So ngayon po mga kapatid, at padako naman po tayo ngayon sa makapakinig po tayo ng isang tanging awit. Ihahandog po natin kapatid from Signal Congregations, Brother June Marcelo. Ang pamagat po, makikita ang mukhaan. Amen. Pakinggan po at magandang mensahe ng awit niyo. Makikita kong mukhaan, Kristong aking mahal, ang kanyang kalwalhatian ay aking mamamasdan. Makikita kong mukhaan, makikita kong tunay ang kanyang kalwalhatian kung sa pagdigang buhay. Sa ngayoy di pa malinaw, laging siyang namagdan. Ngunit darating ang araw, makikita siyang tunay. Makikita kong mukhaan, makikita kong tunay ang kanyang kalwalhatian kung sa pagpilang buhay. Madilim man ang landasin, puso'y payapain. Dahil siya'y makakapiling sa wakas ng lakbayin. Makikita mong mukhaan, makikita mong tunay ang kanyang kalwalhatian kung sa pagdigang buhay. O anong saya ng araw na aking tinatanaw, piling ko'y makakapitan sa bayang walang hanggan.
ang kanyang kalwalhatian sa kapitang buhay. Ang kanyang kalwalhatian doon sa kapitang buhay. Amen. Salamat sa Panginoon sa magandang mensahe ng awitin na yan. Kung tayo magpapatuloy ng tatapat sa ating Panginoon, ay makikita natin siya na mukhaan sa kanyang pagbabalik. Purihin ng Diyos. At yun po, ay meron na tayong 51 na live viewers sa Facebook at meron po tayong 6 na nanonood sa ating YouTube page. Salamat sa ating Panginoon. At ang oras po natin ngayon ay alas 8:16. Yan. Marami po. Mahaba-haba pa po ang ating pagsasamahan hanggang alas 9 ng gabi. Yan. At sa ating pong pagpapatuloy ay makakapanood po tayo ng highlights sa ating pong naganap na 52nd o ika-52 anibersaryo ng Iglesia ng Diyos dito sa Pilipinas. Yan, alam kong bawat isa sa atin ay napagpala. Amen po ba? Amen, Brother Eric? Ikaw ba ay napagpala ng ating anniversary ng linggo? Amen, Brad. Tunay na punong-puno ng pagpapala ang tinamo namin sa pagdala ng ating anniversary. Salamat sa ating Panginoon. At panoorin po natin ngayon ang highlights ng ating anniversary. Amen. Salamat sa Panginoon. Brother Eric, anong masasabi mo pa sa ating anibersaryo? Amen. Salamat sa ating Panginoon. Tunay na nakakagalak na makita ang bawat magkakapatid na lagi magkakasama sa paglilingkod sa ating Panginoon. Tunay na kung pwedeng araw-araw ay magkakasama pero hindi naman pwede. Pero ganun pa man, salamat sa gawain na pinagkakalaw ng Panginoon. Salamat sa katagumpayan ng 52 years na nagawain ng Panginoon sa Pilipinas. Kaya salamat sa kabutihan ng Diyos sa bangit sa atin. Brother Arvin? Amen. Salamat sa ating Panginoon. At ngayon po ay mapapadako na tayo sa ating mga anunsyo. Nihiling ko po ang ating kapatid sa announcement.
Amen. Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatid. Salamat po sa ating Panginoon na napadako na po tayo sa mga anunsyo at mga gawain ng Panginoon sa buwan ng Hulyo. At sa July 18 to 19, 2026, may isang revival at anibersaryo ng Iglesia ng Diyos sa Pinamaloy, Don Carlos, Bukidnon. Amen. So, Jai? Amen. Sa July 25 to 26, may one night revival and 14th anniversary ng The Church of God in Hugman, Cagayan de Oro City. At sa July 10 pala po, sa ngayong Friday, mayroon po magaganap na Young People Broadcast po at naway idalangin po natin ang katagumpayan ng gawain ng mga kabataan. And tuwing Lunes po, meron po tayong online prayer meeting at exactly 8 p.m. Yun lamang po ang mga anunsyo sa gabing ito. At purihan po ang ating Panginoon. Nabalik ko na po sa ating mga anchors. Amen. Amen. Salamat sa ating Panginoon, sa ating mga kapatid. At ngayon ay padako tayo muli sa pagbati ng ilan pang mga viewers natin na kasama sa gabi ito. Brother Eric? Amen. So yan, so batiin po natin ng mga kapatid na mga kasama natin sa gabi ito. So kasama po natin Sister Raquel Ravago, yan, watching from Lagilayan Congregation, yan. Sa Mindanao po yan. So mga kapatid po sa Mindanao, salamat po sa Diyos na kasama po natin kayo sa gabi ito. Ganun din po, Sister Elena Zavala, sabi niya, magandang gabi po mga kapatid. Ganun din po, kasama din po natin Sister Jonah B. Kasantusan, yan, watching siya pa sa Facebook Live. So ganun din po, kasama din po natin Brother Amor Rogelio, yan. Nanonood po siya sa Lagilayan Congregation. Yan. Salamat po sa ating Panginoon. Ganun din po ating kapatid, Brother Joselito Trinidad. Yan. Magandang gabi po sa ating lahat. Pagpalain po nawa tayong lahat. Amen. Salamat sa ating Panginoon. Brother Arvin, pagpatuloy mo ang ating pagbati. Amen, Brad. Pinabati natin si Brother J. Dizon Bards. Mapagpalang gabi po sa ating lahat. Amen. At si Kuya Kadjo Ople. Yan. Gandang gabi, Kuya. At sa inyong lahat, mga kapatid, pagpalain po tayo ng nawa ng Panginoon. Amen. At si Brother Sherwin Levy Villanueva Abalos. Magandang gabi sa lahat, mga kapatid. Salamat sa ating Panginoon na ay pagpalain tayo. Lorenda Abalos, watching from Queensland, Australia. Amen. Salamat sa Panginoon na nakakarating ang ating broadcast, ang salita ng Panginoon sa Australia. At panghuli, si Brother Alan Cabrera, magandang gabi po and God bless. Yan. Salamat sa Panginoon sa inyong panonood at pakikisama sa atin pong online broadcast na ito. Naway hanggang sa huli ay matapos natin at tayo mapagpala, mga kapatid, sa gabing ito. At bilang dagdag lang pong paalala, may parating pong bagyo, either mamayang gabi o mamayang madaling araw. At ang bagyo pong ito ay Category 5. Ibig sabihin, kasing lakas po siya ng Yolanda. Although hindi siya tatama sa ating sa lupa, pero magdadala ito ng matinding pag-ulan at pagbugso ng hangin. Hindi po ako reporter, mga kapatid. At paalala lang po, panalangin natin yung mga kapatid, lalo na sa North. Naway sila ingatan po ng ating Panginoon. Ayan. Brother Eric? Amen. So yan. So Brad, padako naman tayo ngayon sa pagbati ng mga mag-birthday. Ngayong araw ng Lunes hanggang sa araw ng Linggo. So pakiplay po ng mga celebrant.
Amen. So ayan, so happy birthday po mga kapatid. Naway patuloy kayong pagpalain ng ating Panginoon at naway pagkaloob ng Diyos ang desire ng inyong puso. So ngayon, Brother Arvin, pagpatuloy mo, Ayan, kapatid. Happy birthday mga kapatid. At ngayon po, bilang huling special song na ating maririnig sa gabing ito, ang mga kabataan sa Dumingag, ang pamagat ng kanilang awitin ay Buhay na May Pag-asa. Pakinggan po natin yung awit. Bumuo ng bawat sandali ng iyong buhay, mga panahong nalalabis ngayon, wala nang saysay pagkat di mo malimot-limot ang iyong nakaraan, bumabalik-balik sa isip mo ang iyong kabiguan. Hahayaan mo na lamang bang tapusin ka ng kahapon at di nagagawa ng paraan upang makahamon pagkat sa'yo ang bukas ay wala ng pag-asa at ang nalalabing istorya sa buhay mo'y wagas na. Bakit di mo pagbigyan ang may tapat na baguhin ang ikot ng iyong buhay upang sa gabi nag-iisa siyang iyong makakasama at ang buhay mo nalulungkot ay mabigyan niya ng pag-asa. Sasayangin mo na lamang bang nagdaang pagkakataon upang ang buhay mong nasagay magkaroon ng layon, ngunit ang labahin sa mundo mo'y wala nang halaga ang tapusin ng buhay mo. Sa'yo'y mas mainam pa. Bakit di mo pagbigyan ng may tapat na baguhin ang ikot ng iyong buhay upang sa gabi nag-iisa siyang iyong makakasama at ang buhay mo nalulungkot ay mabigyan niya ng pag-asa. Bakit di mo pagbigyan ng may tapat na baguhin ang ikot ng iyong buhay upang sa gabi nag-iisa siyang iyong makakasama at ang buhay mo nalulungkot ay mabigyan niya ng pag-asa. At ang buhay mo nalulungkot ay mabigyan niya ng pag-asa. Amen. Salamat sa papuring awit na inihandog ng mga kabataan. Tunay na. Yan. Amen. Yan. Salamat po sa Panginoon. Salamat sa papuring awit na inihandog ng mga kabataan. So ngayon po mga kapatid, ay padako na po tayo ngayon sa pakikinig ng salita ng Diyos. So ngayon, abuksan po natin ang ating puso't kaisipan na upang sa ganun ay ang pagpapala ng Diyos sa gabi ito ay ating kamuhin. At ang gagamitin ng ating Panginoon bilang mensahero sa gabi ito ating kapatid mula sa Panigay Tarlac, walang iba kundi si Sister Judith Batalla. Amen.
Gayunmay ang kanilang kapalaluan ay hirap at kapanglawan lamang, sapagkat madaling napapawid at kami ay nagsisilipan. Sinong nakakaalam ng kapangyarihan ng iyong galit at ang iyong poot ayon sa katakutan na marapat sa iyo? Kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga karawan upang kami ay magdamo sa amin ng pusong may karunungan. Tayo po'y dumanangin, Ama namin Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Salamat sa salita mo namin nabasa at pagbabasihan ko ng mensahe na ibig mong iparating sa bawat isa sa amin sa gabi nito. Samahan niyo po kami, tulungan niyo ang alipin niyo, kayo po ang magsalita sa kanyang bibig at nawa ay mapagpala ang bawat isa sa amin. Sa pangalan po namin Panginoon Jesus, ito po ang aming sapatin. Awit, itong aklat ng awit ay binubuo ng 150 chapter, 150 chapters. At ayon sa mga Bible scholars, ay 73 ay attributed, ay sinulat ni Haring David, merong sinulat si Asaph, 12, si Sons of Korah, 11, si King Solomon, 2, at itong chapter 90 ay traditional. Sa tradisyon ay sinasabi ng mga Bible scholars na si Moses ang author nito at ito ay tinatawag na a prayer of Moses, a man of God. Alam natin si Moises ay siyang pinakamahamong nilalang sa balat ng lupa. Sinasabi ng Biblia doon sa mga bilang. Ngayon, pag-aralan natin itong sinasabing turuan mo kami sa pagbilang ng aming mga karawan. Ang pamagat ng ating pag-aaralan, ang panahon ay kaloob o regalo. Kaya turuan tayo ng Diyos na bilangin ang ating mga araw para sa kawalang hanggan. Sa English sabi niya, the gift of time, numbering our days for eternity. Ang panahon o ang oras ay kaloob mula sa Diyos. Sapagkat ang ating panahon dito sa lupa, bawat isa sa atin ay merong hangganan. At kaya kailangan natin mabuhay na may katalinuhan. At ang ating buhay na ito ay gugulin natin upang mapaghandaan ang walang hanggan, eternity. Kaya sa gabi dito, pag-aralan po natin kung paano natin mapaghahandaan ang walang hanggan. Sabi ko nga kanina sa inyo, ang panahon o oras ay kaloob na bawat isa sa atin ay ating tinatanggap na equally. Pantay-pantay. Meron tayong 21 oras, araw-araw, at yung 24 na oras na yan ay kailangan natin gamitin para sa ating Panginoon. At pag lumipas na, parang nung Sunday, ating pinagdiwang ang 52nd anniversary, yung July
yung Hulyo 5 taong 2026, hindi na babalik yun. Babalik lang yung July 5, pero iba na ang panahon. Kaya yung nangyari nung nakarang July 5 na tayo pinagpala ng ating Panginoon, nawa sa mga susunod na panahon ay lalo tayong pagpapalain ng ating Panginoon. Itong si Moises dito sa chapter 90 ay pinaalalahanan niya tayo na maiksi ang panahon. Sabi nga niya rito, ang kaarawan ng aming taon ay 70 taon. Kaya sabi nga ng Biblia, ang panahon, ang buhay ay napakaikli. At tayo ay hinihimok na ating gugulin ang ating panahon dito sa lupa na ginugugol natin ito para sa ating Panginoon upang makapaghanda tayo sa walang hanggan. Sabi nga dito sa ating pinag-aaralan, kailangan nating kilalanin na maiksi lamang ang buhay. Doon sa Santiago 4:14, ito sa Aklat di Santiago 4:14, sabi niya rito, kayo nang hindi nakaalam ng mangyayari bukas, ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Sabi ng salita ng ating Panginoon, ang ating buhay daw parang singaw. Iksi. Nakakita na tayo ng singaw, di ba? Pag tayo yung nagluluto, biglang magkakaroon ng singaw at mamaya lang wala na siya. Ganyan inahahalin tulad ng Biblia ang ating mga panahon, ang ating mga taon dito sa lupa. Kaya hindi natin masasabi kung hanggang kailan ang ating buhay dito sa mundong ito. Kaya huwag nating sayangin ang bawat oras o bawat araw na ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Dahil sa kaiksian ng panahon, kailangan nating mabuhay araw-araw na ang ating iniisip ay meron tayong pupuntahan na walang hanggan. Dalawa lang ang hantungan ng tao, langit o impyerno. Dahil sinasabi ni Moses dito sa ating pinag-aaralan, paghandaan natin ang walang hanggan, paano natin mapaghahandaan ang walang hanggan? Sabi niya rito sa ating pinag-aaralan, kailangan nating balik tayo doon sa ating teksto dito sa 12. Kaya sabi niya, kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan. Kailangan natin ng magkaroon ng wisdom o karunungan kung paano nating gugugulin ang maiksing panahon ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. Sabi nga niya rito, ang pagbilang sa ating mga kaarawan ay kailangan nating isipin na ito ay napakaiksi lamang. Kaya bawat desisyon o bawat ginagawa natin sa ating buhay na ito, kailangan na iniisip natin o ito ay nakaugnay sa ating haharapin na walang hanggan. Pero ang ating pangunahin ay ang mga bagay na ating harapin sa walang hanggan. Kaya anong dapat natin gawin sa araw-araw? Pagising pa lang natin sa umaga, sabi nga niya doon sa panaghoy o sa Lamentations, pasalamatan natin ang ating Panginoon na buhay pa tayo, na meron pa tayong panahon, binigyan pa tayo ng pagkakataon ng ating Panginoon na mabuhay dito sa mundong ito. Sabi nga niya, sa mga kaawaan na ng Panginoon ay hindi tayo nalipol.
sapagkat ang kanyang mahabag ay hindi nauubos. Ang mga yaoy bago tuwing umaga, dakila ang inyong pagtatawag. Kaya pagising natin sa bawat umaga, magpasalamat na tayo, di ba? Na nagising tayong buhay pa, nagising tayong malakas pa ang ating katawan, nagising tayong walang karamdaman. Kaya pasimulan natin ang bawat araw sa ating pananalangin, pagbabasa ng Biblia, pakikipag-ugnayan sa Diyos upang ang bawat araw na ating haharapin ay hindi tayo magkakamali, di ba? Sa ating mga desisyon na ating gagawin, hindi tayo mawawala sa landas o sa daan ng kabananan. Ang maring kinakausap ko ngayon ng mga Kristiyanong nakikinig, na bawat araw na pinagkakalod sa atin ng ating Panginoon, sabi nga niya, great, dakila ang katapatan ng Diyos. Bawat araw, nagigising pa rin tayo na may kalakasang kalusugan. Bukas, hindi natin alam, di ba? Kaya ngayong gabing ito, kailangan bago tayo matulog, labit natin mabuti ang ating sarili sa Panginoon, gaya ng ating laging ginagawa. Bilang mga anak ng Diyos, bilang mga Kristiyano, tayo dumadalangin bago matulog. Nagbabasa ng ating mga Biblia. Nagme-meditate sa mga salita ng Diyos. Nakikinig sa mga makalangit na tugtugin. Sa mga hindi pa tumanggap sa ating Panginoon, ang layunin po ng broadcast, live broadcast nito sa Facebook ng Iglesia ng Diyos dito sa Pilipinas, na maibahagi sa inyo na merong paghanda. Sabi nga niya kasi, maghanda ka na makita mo ang Diyos, di ba? Na yung pagdating ng panahon ay ang Diyos ang iyong makikita pagkatapos ng iyong buhay sa mundo ito. Sabi niya, prepare to meet thy God. Bawat isa sa atin ay ating kailangang paghanda ang araw na tatawagin na tayo ng Diyos. Kukunin na niya yung ating hiram na buhay. Minsan, hindi natin alam, di ba? Yung mga wala na sa ating piling. Hindi natin nakalain na gano'n lang kaiksi ang kanilang buhay. At nagpapasalamat tayo kung sila kinuha ng ating Panginoon na may katiyakan na sila yung mga anak ng Diyos at nakapaghanda para sa kanilang buhay. Kaya nga, ang karunungan, sabi niya, ituro mo sa amin ang pagbilang sa aming mga anak. Bawat araw ay gugulin natin para sa ating Panginoon. Pagising pa lang natin sa umaga, ang idalangin natin, Panginoon, ay salamat sa bagong umaga, salamat na malakas at malusog pa rin ang ating Panginoon. At sabihin natin sa Panginoon, Panginoon, sabihin mo, hawakan mo ang ating bibig, hawakan mo ang ating pagkilos, hawakan mo ang aking puso at ang aking mga desisyon upang huwag tayong magkamali sa buong maghapon. Ang pinakamabisang sandata natin sa bawat araw ay ang ating panalangin sa ating Panginoon. Pag merong pagsubok, isang dalangin lang ang layo ng ating Panginoon, di ba? Sabi mo, tulong, Panginoon. Di mo na kailangan lumuhod na matagal, kundi sa isip mo pa lang, hingin mo na ang tulong ng ating Panginoon. Makikita natin na napakalapit ng Panginoon sa atin. Ipag-aadya niya tayo sa anumang kapahamakan, pag-aadya niya tayo sa mga tukso, hindi niya tayo pahihintulutan na makagawa ng kasalanan sa kanyang harapan. Sapagkat sa ating puso, sa ating isip, laging nandoon ang salita ng ating Panginoon.
Salamat na merong katiyakan ang buhay sa Panginoon. Sabi nga ng awit ng mga taga Dumingan kanina, sa mga nakikinig na hindi pa tumanggap sa ating Panginoon, bakit di mo bigyan ng pagkakataon ang Diyos na baguhin ang takbo ng iyong buhay? Merong panahon na ang buhay natin parang walang pupuntahan, di ba? Merong panahon na wala sa ating isip ang mga bagay na espiritual. Wala sa ating isip ang mga bagay tungkol sa Diyos. Pero salamat na nahabag siya at naawa. Kaya nga, tuwing dumadalangin tayo ay sinasabi natin na salamat sa awa at habag ng ating Panginoon na dumating ang Ebanghelyo sa atin. Kaya yung mga nakikinig po na sa broadcast, Tagalog, Cebuano, Ilocano, English, isa po ang layunin ng aming broadcast ng Iglesia ng Diyos sa Pilipinas, the Church of God in the Philippines. Dalhin ang Ebanghelyo, ang ating Panginoong Jesucristo na nagbabago ng buhay. Hindi po namin kayo hinihikayat sa inyong sekta o naman samahan, kundi ang dinadala sa inyo, ang aming pinipresenta sa inyo ay ang ating Panginoong Jesucristo na nagbabago ng buhay. At isa pa na kailangan natin gawin, sabi niya doon sa Ephesians 5:16, 15-16. Efeso 5:15-16. Sabi niya rito ay, na inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama. Samantalahin na daw natin yung ating panahon. Yung panahon natin, gugulin natin sa pagsamba sa Diyos, paglilingkod sa Kanya, pagpapatotoo, at pag-ibig sa ating kapwa. Yung gumawa tayo ng mabuti sa ating mga kapwa. Mahalin natin sila sapagkat meron din silang iisang kaluluwa na haharap sa Diyos at magsusulit sa Kanyang ginawa sa mundo ito. Kung siya man ay nakapaghanda para sa walang hanggan o hindi. Kaya samantalahin natin ang mga pagkakataon, mga oportunidad na mapaglingkuran ng Diyos. Di ba? Kaya nga kahit may konting karamdaman, pupunta pa rin tayo sa mga gawain. Hindi tayo lumiliban sa mga pulong panalangin, sa mga Sunday worship. Kung meron man tayong mga Bible studies, yan ay mga paghahanda para sa walang hanggan na ating haharapin. Sa kailangan natin samantalihin ang panahon. Nagugulin natin ang oras kasama ng ating mga pamilya, patotohanan natin sila sa ating buhay, makikita nila na tayo nga ay mga anak ng Diyos. Bagamat parang hindi pa sila tumatanggap sa ating Panginoon ngayon, yung ating banal na buhay ay dinadalangin natin na hihikayat sa kanila upang sila rin ay tatanggap sa ating Panginoon. Kaya nga, sabi niya sa paghuli, sa Colossus 3:2, ilagat ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, huwag sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Yan ang maging goal. Yan ang kailangan pagtuunan natin ng pansin. Sabi niya, ilagat ninyong mga pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas. Kaya dito pa lang, alam natin, dahil alam natin na hindi tayo mananatili dito sa mundo, tayo dumadaan na isang panahon lang na tayo dadaan sa mundo ito. Kaya kailangan ay samantalahin natin ang mga
bagay para sa ating Panginoon upang talagang makapaghanda tayo para sa Kanya. Mabuhay tayo bawat araw na handa tayong humarap sa ating Diyos. Na ginugol natin ang ating panahon na ang ating Panginoon ang nasa isip natin, ang kanyang mga salita. Hindi naman natin sinasabi sa broadcast na ang buhay dito sa mundo talagang maraming mga pagsubok, maraming mga kapighatian. Pero kung nasa Panginoon tayo, ang mga pagsubok at mga pagkapighatian yan ay tutulungan tayo ng ating Panginoon upang ating malagpasan. Ang tanong sa gabing ito, kung ito na ang iyong huling araw, masasabi mo kayang nakapaghanda ka para sa walang hanggan? O kung hindi naman, ano ang babaguhin mo sa iyong buhay upang makapaghanda ka sa walang hanggan? Alam mo, sabi nga niya dito sa ating pag-aaral, ang pinakadakilang trahedya sa buhay ng isang tao. Hindi yung maiksi ang buhay hindi yung konting panahon lang na hindi pagkakaroon sa atin. Kundi ang pinakadakilang panganib ay yung hindi ka nakapaghanda para sa walang hanggan. Kaya sana sa gabing ito, sa maiksi po nating pinag-aralan tungkol sa paghahanda para sa walang hanggan, nagkaroon po tayo ng ideya. Nagkaroon tayo na hamon yung mga Kristiyano, yung anak ng Diyos, na nahamon sa gabing ito, na lalo nilang bubulin ang bawat araw, bawat oras na pinagkakaloob sa ating ng ating sa mga hindi pa po tumanggap sa ating Panginoon, hindi pa nakapagsisi ng kanilang mga kasalanan. Sana sa gabing ito ay naisip natin, kaya ay nakita natin na meron pala walang hanggan na kailangan natin paghandaan sa ating mga buhay. Kaya nga sabi niya rin po sa ating pinag-aralan, kaya ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan upang kami ay magdamo sa amin ng puso may karunungan. Sana magkaroon tayo ng puso may karunungan habang naglalakbay tayo minsan sa sanglibutan ito. Na tinanggap natin ang ating Panginoon at tinuruan niya tayo kung paano natin bilangin ang ating panahon sa buhay na ito. Maraming salamat po sa pagkakataon ng pagmagkaloob ng Diyos. Naway tulungan tayo ng Panginoon araw-araw na nagtatagumpay para sa Kanya. Amen. Amen. Salamat sa ating Panginoon. Purihin siya sa magandang mensahe natin pong narinig. Sa gabi nito, ang panahon ay kaloob. Tunay na hindi po natin hawak ang oras, ang panahon, balit ito ay isang gift na galing sa Panginoon na dapat po nating pahalagahan. Gugulin po natin ang paglilingkod, ating oras para sa ating Panginoon. Salamat sa Kanya. Salamat sa alipin na ginamit. Salamat po, Sister Judith, sa magandang mensahe sa gabi nito. Brother Eric. Amen. Salamat sa kabutihan ng ating Panginoon. Tunay na napakahalaga na tayong tao na maunawaan natin ang kanyang mga salita. Kung sa ganoon ay maging makabuluhan ang ating paglalakbay sa mundo nito. Tunay na napakabuti ng Diyos at naway mga salita ng ating pakinggan ay magdidaan upang lalo pa tayong maging kapalapit sa ating Panginoon. So, Amen. Pag-alagin. Atin pong pasalamatan ang ating mga kasama sa gabing ito. Una, sa atin pong viewers na umabot po tayo ng almost 70 at meron po tayong 5 viewers sa YouTube channel natin. At sa ating mga operators, Sister Jayan, Sister Abigail Ramos, ganoon din sa ating pong
sign language translator na si Sister Lovely. Salamat. At kay Ate Judith, salamat. Special mention kay Brother Bernard at kay Sister Maribel sa kanilang assistance sa atin pong preacher sa gabi ito. Amen. At tayo po ay magwawakas na sa panalangin. Hilingin po natin kay Sister Lovely ng pangunguna. Yan, tayo po'y dumalangin, mga kapatid. Ama naming butihing Diyos na maibigin sa lahat, kami po'y nagpapasalamat muli sa pagkakataon na pinagkaloob nyo. Higit sa lahat sa buhay na patuloy nyong pinapahiram sa bawat isa. Salamat, Panginoon, sa bawat nakakilala sa inyo, sa inyong kalooban, tunay na plano at layunin sa bawat isa. Salamat sa inyong mga salita na aming napakinggan. Ito'y nagbigay sa amin ng hamon na aming laging paghandaan, Panginoon. Amen. Hindi lamang dito sa lupa ang aming buhay na naglilingkod sa inyo, kundi higit sa lahat, Panginoon, ang aming buhay na kaharapin sa kabilang buhay, Panginoon. Ang walang hanggang buhay na dalawa lamang ang paroroonan ng tao. At dito pa lang sa lupa ay maaari na naming tahakin, Panginoon, ang higit sa lahat, ang pinaka-nanais namin na tumuhin ang langit na kasama kayo, Panginoon. Kaya salamat, Ama, sa mga salita mo na tunay, Panginoon, na nagbibigay sa amin ng patnubay, guidance, nagtuturo sa amin ng tunay na daan tungo sa inyo, Panginoon, lalo na ang sundin ng lubusan ang iyong kalooban upang Amen. hindi kami mapahamak, Panginoong Diyos. Kaya salamat, Ama, sa inyong paggabay, sa inyong tulong, sa inspirasyon na pinagkaloob nyo, sa mensahe na aming napakinggan na muling magbigay po sa amin ng assurance, Panginoon, sa aming tinanggap sa inyo, Panginoon, na dakilang kaligtasan mula sa kasalanan. At makapamuhay kami ng banal at matuwid sa panahong kasalukuyan upang tunay namin, Panginoon, na matiyak kung saan kami tutungo sa kabilang buhay. Kaya salamat, Panginoon, sa pagkakataon na pinagkaloob nyo sa buhay ng bawat mga kapatid bilang halimbawa sa bawat isa. At maging, Panginoon, nawa lahat ng mga nakapanood ngayon na hindi pa po nakakaalam ng tunay na katiyakan sa kanilang buhay sa walang hanggan ay makita nila, Panginoon, ang tamang daan. Kayo lamang ang tamang daan, ang katotohanan at ang tunay na buhay. Kaya kayo po ang patuloy na gumabay sa bawat isa sa mga oras ng amin din pong pamamahinga sa gabing ito. Kayo po ang patuloy na pumatnubay at magbigay ng kapayapaan. At ganun din, kung inyong loloobin, Panginoon, sa susunod na araw, ay patuloy po kaming makapamumuhay, Panginoon, na naglilingkod at may kagalakan, kapayapaan sa aming mga puso. Ano man ang mangyari sa aming buhay sa mundong ito, ay alam namin, Panginoon, na kayo ang kasama namin sa bawat araw. Salamat, Ama, sa inyong pag-ibig, sa biyaya ng kaligtasan na pinagkakaloob nyo. At lahat ng ito, Panginoon, ay aming binibigay na papuri at pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, itong aming samot dalangin. Amen. Amen. Brother Eric, tayo magpapaalam na. Amen. So ayan, salamat po sa ating Panginoon. So bukas po, tayo magsama-sama sa ating Wednesday broadcast. Good night po and God bless po sa lahat. Good night po, kapatid. Good night po, bye-bye.